So ayun mga kasolid, ito na ang aking biniling chicken inasal sa CHONGS CHICKEN INASAL. Pinipilahan talaga yun paghapon. Pag na-disoras ka ng punta doon, ubos na. Sobrang daming bumibili doon, mga kasolid. May shoutout nga pala kami mamaya mga kasolid. At pasensya na po sa boses ko, medyo malat pa ako. Ano, Miss Kitchen. Kain na tayo? Kain na po tayo mga kasolid. Meron din silang chicken oil. Ito, talagang inasal talaga. Chicken oil. Habang inasal na ba siya wrap? Tikman natin ito. Yun. Kain po. May bisita, gabi na. Sarap ng chicken oil nila doon, guys. Tikman ko muna yung manok. Kain po tayo. Kain po tayo. Siyempre meron ding toyo tsaka kalamansi, yun. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Try po natin yung chicken oil. Sarap nito. Ito yung pinipilahan ng mga inasal. Lasa? Siyempre may sili tsaka toyo. Sarap. Kaba. Kain po. Gusto mong tikman ba yung sipat? Yung sipat, patikim natin. Lambot. Wala sa yung laman. Hanggang buto. Parang kumain ka talaga sa mga inasal, no? Parang gano'n na gano'n yung lasa, no? Kopyang-kopya. Lechon's chicken inasal, ang mang inasal, yun, Paus-paus pa niyan ako. Pati ako man. Maano din yung lalamunan ko. Uso talaga ngayon, nakakasolid. Ubos sipon. Dahil sa panahon. Ha? Kaba. Bukid Vlog. Shout out. Abangan niyo po yung shoutout mamaya mga kasolid. Oh. Lambot. Lasa. Yung manok. Legs yung kinakain natin, no? Tapos meron din silang wings, yun, Ang laki ng wings nila, Lalapan. Pati buto wala. Nga ba? Harap. Yun, Kain po. Yun ang kasya sa laki. Nga ba? May sili pa mga kasolid, Sarap. Nga ba? Napapadaming kain nyo dito. Chicken oil. Pag dinlaan ko talaga yung kamay ko, sobrang sarap. Nalinis naman po yung kamay ko, mga kasolid. Kain po tayo mga kasolid. Gusto mo ba sipat? Nga ba?
Labas yung sipot ko sa sarap ah. Yung bisita natin, ginabi na. Kain po. Gano'n ka kayo? Grabe yung secret marinade nila dito, no? May sekreto talaga sila dito. Kaya Siyempre, sila lang nakakalam nun. masarap, pinipilahan. Sabi? Suga. Sipat. Muna tayo. Grabe, sobrang busog mga kasolid. Cheers muna tayo. Solid sa sarap. Papapaking ko pa itong natira. O, meron pa, malaman pa. Abang pinapapak ko to mga kasolid, magsha-shoutout muna si Mrs. Kitchen. Shoutout muna tayo mga kasolid. Grabe. Shoutout po kay Shen Estroga. Thank you sa message mo. Kay Maui Mayor. Shoutout po. Vad Skytech. Shoutout. Henry Tu Rumincor. Shoutout po. Stephanie. Shoutout. Shoutout po kay Mini Crafty Lady. Shoutout po ma'am. Gardening Perth, Western Australia. Shoutout. Kay Lisa Kalugsod Vlog. Shoutout po. GR Pagaduan. Shoutout. Kay Arthur Blanco YTV. Shoutout po. Melissa Orine. Shoutout po. PH Earth. Shoutout. Pods Vlogger 82. Shoutout. Kay Welding Virgin. Shoutout po. Kay Giolinda. Shoutout po ma'am. Kay Mr. Cesar Ivaristo. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout po kay Net Chef Kitchen Spinel. Spinel ba? Net Chef Kitchen Spinel. Shoutout. Kay Amy Fajardo NC. Shoutout po madam. Melvi Sanggalang. Shoutout po. Kay John Bon's Vlog. Shoutout. Yaya Channel. Shoutout po. Eric Ricaro Official. Shoutout. Ready Boy Cafe. Shoutout. Kay Jobal TV Vlog. Shoutout. Mama Jacqueline Roscoe Vlogs. Shoutout po. I Have Nothing. Shoutout. Kay Irish Vlog. Shoutout sa inyo. Doon na po natatapos ang aking pag-shoutout. At sa mga silent viewers natin, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay CHONGS Chicken Inasal. Ito oh. Sa mga Shoutout taga-Angeles, Balibago po dyan, bili na po kayo. Yun oh. Ang laki oh. Sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan. At sana po nalibang kayo sa pagsama ko sa inyo sa labas. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po mga kasolid. Thanks for watching.